Ningon tayo si Jesus, amahan ko, pasayong asna, kaya sila nasayang sa ilang dito. Kabalungan ka na hantod karon, daghani na klase mo mga tao. Hantod karon, wala sila nasayang sa ilang dito. Kaya hantod karon, huwag manggapon dito ng Kristo. Kaya hantod karon, huwag manggapon relasyon ni Kristo. Kaya hantod karon, huwag manggapon ng alaga ni Kristo. Kaya kung ito ka ni Kristo, mualaga ka ni Kristo. Amen? Kaya kung ito ka ni Kristo, handa kung kayo magpakamatay tayo ng Kristo. Ang gingon ni Kristo, kung gusto ka masunod niya ko, i-deny ang iyong kabalikan and take up the cross and follow me. Kung saan mo mag-alaga ni Kristo, first, deny yourself. And the second one, take up the cross. Amen. Na ay magsulay, na kalistanan, na kalatian, na kapaminangan, pero dili na rason, dili na isyo, tumutiyat sa Ginoo, kung talikod ka sa Ginoo, wala'y napot ang Ginoo sa problema, kapag yan ang problema, himuang rason, na kabulkang makinsol sa Ginoo, kung sa pagtabang sa Ginoo nino, na nagpalayo ang Ginoo sa panahon na naatay Jesus. Without knowing na wala'y gusto sa Ginoo, na na'y gusto na amay ng paskulon. That in the first place, kita ka halos sa Ginoo. So when God allow you to pay at the cross, because God wants to mold you, God wants to process you. Ano na mahimot kang deserve, mahimot kang makaisunan na mamul sa atong pagkakasal sa Ginoo. I-allow sa Ginoo ang mga places. At least na lang na ako kay cross na pas-anon. Kaysa kung literal na cross, ang isunan, wala yung sa nato mga kayo. Kaya kung nag-iwan na lang ang Bible na makaarto sa ginarihan sa Diyos, siya kayo na inansa sa cross kung bukas-an sa iyong Diyos. Ayun, naanay mo na tayo ng Diyos. Di makita na tayo ng isunan. Hallelujah! Mga pagsulay ng ginapay sa mga panimalay. Hallelujah! Glory to God! Are you with me? Magsipat ng tanaw. Amen! Pagkaisunay pero panawala, hindi pwede kita ito masakitan dito sa kalawasan. Hindi pwede kita ito hindi nato i-absorb, hindi pwede ito i-awal nato i-pagsabot sa pagpapalagan sa Ginoo. Doon na ang pagbalik sa Ginoo. Hindi ang mabay. Lesson! Doon ang pagbalik sa Ginoo. Kung excited tayo. Amen? Excited ka ka? Di man ka pwede Ginoo. Ano lang sa isa ka na magulat si Lord ng iyong kalindi ka. Kahit mo pero ng tao di man nilibig. Ayaw niya. Hindi pwede din sila kapag sila, kung sila, hindi ka sa nakatayon. Ay, kung billions of people tumod ng imo, tumod ng ako, na di siya bumalik, it's all, hindi papuntan kung balik yung sila. Amen! Balik ka di mo ng away. Kaya it's all, excited na ito. Lumabalik lang sa Lord Jesus. Amen? Hindi man ka pwede mag-inom na Lord, ayaw sa Ginoo, kaya para mamili. Ayaw sa Lord, kaya ako may unang minulayo. Ayaw sa Lord, kaya ako may tuwisukinan. Ayaw sa Lord, kaya ako may trumpetin. Iksoon, higala. Ang pagbalik sa Ginoo, wala nang tagay sa atong pangaluloy. Amen? Ang pagbalik sa Ginoo is already written. Hallelujah! Now the first one, the government shall be upon his shoulder. It refers the kingdom that under his rulership. Now the government shall be upon his shoulder. It refers the kingdom that under his rulership and dominion. Now, hallelujah. Ang kingdom of the Son or the government is also referred to the kingdom. All the authorities and all the kingdoms on the earth under him. Ang kanang otoridad at ang kanang ginarihan. Now let me imagine, si Jesus na thou
siya mga kaisunan na puno sa otoridad, puno sa gahom, puno sa kaalam, puno sa abilidad, kanang karamuta, wala ka ng hahanap ito. Amen! Wala ka ng hahanapin. Ay, the good news ka ng mga isunan, balik ka sa Genesis, gitagaan ka sa Ginoo dominion, to rule over the earth. Amen? Nagkaroon mga isunan, katong dominion, nagkurang. Ayaw mo because of sin. Alasan, nagkurang itong dominion, how blessed we are knowing our dominion, knowing our privilege of the Lord. It is God Himself who gives us dominion to rule over the earth. No one there makisunan na sa panahon ni Adam na ang talang mga hayat maminaw sa iyo. Kung sa ilang sulti, kung sa ilang buhaton, diya-diya, epektibo sila, binuhugan sila tungkol sa bahong sa dominion. In other words, tunay ito impartition, the power of God was given unto Him, and that is the authority, the power to domain. Amen? Dominion. That is the power to domain or to rule over Israel. But because again, there was the corruption, he was deceived by Israel. They are deceived by the trap and the bit of the enemies. And na-pollute ang ilang mindset. Na-correct ang ilang muna-una. Na-weak sila ng Israel. Na-huyang sila tungkol sa corruption. Tungkol sa corrupt sa kaway ang ilang muna-una. But despite our Israel, still God has His own provision. Amen? He gave His way. He gave His provision. Naghatag ang Ginoo. At dito nagsuko ng Israel ang promisiya na doon na yung matawag na bata. Tumuko niyang ulo sa halas. Meaning is to destroy all the powers of darkness. To destroy all the works of darkness. Now listen, more than si Jesus ang atong kingdom. He is the King of the kingdom. Now listen, si Jesus ang iyang kamatayon, nagtuo ang yawa na pildi na ang hari sa mundo. Pildi na ang ilang manuluwas. Now, without knowing na kamatayon ni Jesus, mao'y ultimate na destruction sa talang trabaho sa iyo. Amen! Amen! Muna sa 1 Corinthians chapter 15, na diin, hain na ba ang kalalas sa kamatayon? In verse 58, hain na ba ang kamatayon? Hain na ba ang kalalas sa kamatayon? In verse 57, mag-isunan, God has given us the victory through our Lord Jesus Christ. Now, si Jesus siya atong commander-in-chief. Ang kanino pero si Jesus, I have given you authority. All the authority from heaven and earth, I have been given unto you. Now, sa iyo kasagot, ang atong power to domain from the Old Testament during the time of Eden was restored today. Amen? In what way? Through our Lord Jesus Christ. Si Jesus ang nag-restore sa atong dominion. The power to rule and the power to domain. It is Christ Jesus. In what way? The moment you accept Jesus, then Jesus living inside of us. And then Jesus wants to rule over us so that we can govern, we can rule, we can perform signs and wonders. It is not because of who you are, but because of Jesus who lives in us. Amen. Kumapagpagod siya. Ganun mabuhat na sa milagro. Dili nitungod kay maayong ang tao ang pagtuod kini kay si Kristo na kuban o nagpuyo ng Diyos. Amen. Walang gitawag tag body of Christ, gitawag tag mga isunan o lawas ni Kristo.
kay si Kristo ang atong ulo. Like imagine, kung kita ang body of Christ, and yet Jesus is the head. Meaning, wala din makapuntunin. Kaya nagdala sa inuman, ang nagdala sa future, it is the Lord Jesus. Siya man ang ating ulo, siya man ang kabrahin, siya ang kabrahin. Siya ang ating papa, siya ang manuti. Kung saan ang ganito mag-isulan, dapat naanatin ang feelings. Naanatin ang tawag ng kumpiyansa. The Lord, solid ko niyo, mutuo kayo po niyo. Ano ba mag-isulan? Kaya kung di tayo solid sa niyo, unang panahon na mapagkas ka sa kanilang. Kaya isang sawa na tayo naman, kung wala yan sa Ginoo naka-anula at kasanay mag-isulan, at the end of the day, frustrated ka naman. At tinoon na kalimutan natin ang isulan tungkol kay Kristo. Importante lang karon ang imong una-una, ang imong pagbatik, ang imong intellect, ang imong emotion, dapat nag-inspired ka muna sa Ginoo. Siya ang atong commander-in-chief. Siya ang atong hari sa mga kingdom. Amen ba? Jesus has His absolute power to rule over the earth as sovereign leader and Savior of the world. Ito ba ang